그리고 제가 저차디 스펠레이션 지금 싸웠지. Bloody Bunny the game. Maring nasa mga saksakan na kaya ko nga si siyak nung datay. Kaya si yaya si masiriyak tong datay si bilirak ta kaya katama. Diba windak? Ow. Ow. Check. Ano ito kapisa kata? Ano? Matigas ka sa pasuang daron. Tapi kilok sila sa roho. Matario siya nga naaraw. Matinasis karya na pa sakto. Java. Maktan na sit ako sa kunarok. Skip niya. Cek. Cek. Kana tayo.
차 없어. 이거 살짝 버전 출정 앞에 다음에 뜰자가 여기서 갖다 놔야지. 기부력치부터 호라가 약속이 이제 딱 가면 아까 일로 갔어. Becoming 오케이. 오. Hello. Sambal nyaksaki sa kanila kamu. Hey! Kapinakatapas si tuwi-tuwi na. Check. Drop pinero. 오늘 샤샤가 더 섹시였거든.
에이. 에이. 빵. 어찌라라. Tell me how you do it. 어찌된 거 어렵겠어. Jawa, Nietzsche atau bisa kayak wow. Hey, jangan tek. Atau bisa kayak ngetek. Ngetek. Hey. Ngetek. Here we go again. Ano ko pamito? Jawa. 친구는 나를 밀어왔네. 이렇게 갔네. 한번 더 꼭. Nasa kaya kakpa. Ay. 집에서 가볍게 바닥신난 사부 Di siya may nakakauna sa napaka Alam mo tayo ka na ulit may takot sinna Nakasang na rapon. Hey, what to me?
Sapo. Camera reaction à ma continue. 다시 막 앞에 시험 미시리 시험은 어이 아까따야 아까따야 아쇼기 Siya 웬만하야 막 masak nalang na Majigas kira
이제 먹고 지고 있었어. 아, 나와. Ano mo sa bisyo? Come on. 자빠지는데 이거야?
Ewan ko kung ano ang masasabi. Sensei.
tamagana naktalakpakkuan isi naassinerippugisinnaa sarsmasissinulmassi